May 1,000 plus man sa plate. Then nagkakat out. Maintenance niya.
Saan yan? Tulungan ako. Tapos,
naman yan, bullshit. O, pinisada, parang tato. Empanada, empanada. Empanada, empanada.
ang audition galing kay Audrey Alcacio.
normal.
Okay na ako, salamat.
Yun ang pala kita. Yes. Terang kilos na. Tulang. Baby. Yan na.
Binata ka. Pinahinto na binata ka. Ilan ka to? Anong sabi ko? Robot mo? Hindi mo kung saan mag-usta ka. Titoy! Wala pa man? Ako pula kita. Magaling na ako, te. Makala ng ano? Buko playo. Oy! Sige na.
ba na eh?
mataway. May ano, may sulit, 80 kilo. Sulit po yung ano. Taga mabiyay. Pula. Parang kilo. Ay, pagbalik ko. Mga arado. Ano ito mga pangalan? Dila kayo mo rin si Tamatawan. So, igunaw, tupok pa na yun. Kapag ito po yung kuya, Pojo. Pinagmano. Sana, ano po wala? Hindi ako, may ako sa'yo mo. Hindi po ito mo. Iyo! Malabo. Pare ngayon ka pare. Pare. Ayun ba? Anak din pare. Pare. Alak nga rin yung. Oo, dito po. Hindi pwede. May tumulong pa na ako na mo. Kasi nga, di ka ba nakatanakan? Doon mo na Sprite. Bangot, bataway. Kung nagkalit kayo, kung 1 kilo kayo ninyo, ayaw mo kayo ng mga tulis. 1 kilo kayo ninyo, 1 kilo plastiko. Napasok kayo, sir, kara na sana, kuhaga, kara po. Kung kira din niya, nagulong kami kayo ninyo. Preto. 1 kilo na kayo ninyo.
mga gago. Agad, yata, yun naman tuloy mo. Oo, kumara ng kilo. Arte ni, bango. Oo. Sarap bago. Muna yan, ganyan. Arte ni. Kumara ng kilo. 200. Bango kilo. Kangare, yun sa nanay. Ako? Hindi ka lang ito ba ang agad? Talaga, anong ito? Bilang ko kayo. Tipin ka na, yung interview. Ito sa alin? Balik yung kay Unyan, kapalo hindang. Gusto rin balik ko din, itubig kaya. Pag itubig ka, pwede magpapalipay. Itubig kaya. Pero, kung ito, ay, wala magkano ang. Sino mabukain mo? Oo. Pag itubig, ay, ganun sa kayo eh. Oo, mukhang ayos. Ato ko kayo pati. Inubuin naman niya ito. Walang mahalin. Hindi mo. Kasi makulong ko sa kayo makatulog kayo. Hindi, hindi ko dapat. Pagbuhay, pagpilay ka. Yung ano na kain ko, yung makatulog ang buhay. Sabi ko, yung pagkasasin. Nakakalog pa dito siya. Hindi ka lang matawin na. Kulog na hay. Malamit nyo. Pero milas mo ito sila yun. O milas mo mga. Kulog mo mo ba? O ito nakabog mong pati. O ano ba? Magulat sa dito. Pero ito yung dato ko. Lugo? Tagpul sa hay. Pero ito pagkamutabot na nila. Sino bang mga tarong na lahat nila? Ano pala, pero? Gulong ka sa makakalo. Bukan sa reye. Mga pala, kung pala, manami na. Hindi lang ako magpapalito. Magpapalito. Ano ka pa ini? Ikaw, tapos o? Parang sarabit. Barbaran,
Bawal daw. Kaya nang mataway na susunod eh. Kaya na, magbubukaga. Muli. Ano mo sila iba? Ha? Yun sana na daw. Oo, yun din naman. Sige, sabi mo? Or bukaga na po na. Ang banyo eh. Mura ka lang kada. Ini. Ano?
Dahil baka iti. Ano ba na ako? Oh, no. Kaya po, kasi naman. Oh. Ano kayo yung blood? Oh. Magpapray ako. Galit.
Ganun mo? Ay, sure! Sino ba kayo sino ang mata mo? Hindi ka ba kumama dito? Mudio. Dira ko baga na bata kayo.
Tama sa ito. Ano itong kaya di pati? Ano ito makawad daw? Oh, okay. 440. Ano po kayo doon? Doon na rin sa Manaway? Oo. Doon! Doon ka baba mo. Alas na. Ano ba tayo? Ano ba na pagkarugil? Ano yung tay? Dito. Pagkalit, napagkakinig, wala rin eh.
Ginawa rin. Ito ibuhos ako. Sarado mo, magubok ko. Maraming tao. Makaragin pa kami.
160 pound kilo, 160. 200. Iwan ko pa yan. Oo.
Kakacha, pagurong. Kilo. Eh, lima ka? Talaga mo? Eh, sa yan. Ha? Talaga ka dala ko na. Eh, pagka ko lang. 128. Isang kilo. Eh, pagka. Eh, dala ko lang kayo. Saka di, ang isama kaya biduang telefon. Ano, prawn? Prawn? Saka ng dua. Tapos kinukal mo. Dua kayo sa 1 kilo. Anong gano'n? Kung tira mo, kupit sa 1 kilo. 1 kilo? Oo, sa 1 kilo. Pagka-upit, kasi mo. Hindi po sa na yun. Ay, mga sa akin. 3 po to, pero. Nakalagaan ka na. Nasa, yeah. Ano yun? Hindi man nagkaroon. Sobrang kabanga. 80. Ay, 80 plus 88. Ano yun? Ako lang. Meron ko lang. Oh, 96. Yan, matira. Ito na. Magkano? Ha? Magkano? Pwede ano? Dua, apat, lima. Ano? Ito. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ha? Yung confirm mo vlog? Kaya po po yun.
tao.
Spaghetti, patawin mo na bango. Wala, di ba? Wala, bataway. Ate, tagal ko sa mga Ano ka ba, no? mag-spaghetti. Ang sarang sila niya ako. Ba, kabang. Iyo ka bang Ano? Hindi ko ba maisip ako? Ang bataway, ang kabuang kilo, kinang sila. Thank you. Thank you lang sa inyo. Pero ang kurang beba mo lang, ha? Grabe yung bitaw, babi. Ibon din. Batawi, Madam Dracula.
Kaya sa nagtrabaho, parang host na 160. Kaya gawang kay ma? Baka ulo ko muna ko na kay ma. Kay ma. Ako na. Bakit nakita na ko? Marikay ko rin yung pwede. Baka dagitan ako. Saan yun? Si Maduman. Saka kayo, nasa na?
100 ba kanilo? Ano? 180? Ano? 180 ba kanilo kilo? Dayman. Sabi po sa kilo. Ano sa kaya? Ah, sa sigang. Paano niya?
80. Oh, 80. Terus ke mga ito mga pili na ako. Ano
Hindi na ako makikilala. Pwede ba ang Inamuli.
Po? Parcel po? Hala, di mo na ako nag-order. Sabon curry po yan? Kain ka po? Hala, di mo na ako nag-order. Latit lang ako dyan. Madam, bigyan mo na. Ito? Hala, ano yan? Di ako nag-order. May yaw po dyan si Pa. Ay, si Ma. Bayadan lang, saraban lang po. Ay, yo. Hindi po sa idigis. Hindi lang. Iyo po yung si Pa nila. Iyo. Iyo po, salamat. Ano ako order gago? Paano ito?
Hanapin mo na ako nag-order kasi buong TikTok. Tapos oh, hindi na, no? Tama. Yung pilas.
pangalan, pangit. Bilog ko yan, sir. Siguro rin doon sa atin, dito na. Smart. Hello. Yung mga ayoko sa patulong. Parang mga taas. Ayoko na para sa naman. Hindi mo ako nag-order. Pero, ano nga mo? Ano? Pangarap mo.
Ha? Paparang ilong. Hindi man kilo yung tawag nila.
Lumang. Aray. Ako naman magpupulakan.
Wala si Bibi Lahab. Talaga.
Ha? Wala tayo sa boss.
natin.
wala kailangan. Ano?
Ayun. Lubog naman nga.
Salamat. Hindi mag-ingat sa mga.
Ano yun? Pabalik. Ang gamit.
Kaya lang trabaho. Pati ano yung na ako nag-uwi.
Ibutin ba kaya? Ano ba? Wala yun. Wala.
Ha?
Ah, nakulang. Parang hindi kita mga orange pa. Hindi na mo lang ito. Kulay doon. Ang bubo kong gibo. Yung mga nihal. Bubo din may babalo. Tumak na ko nga. Hindi nga yung sambang ako. Tigpadili ko na nga. Pahiling ko po. Mga dyan pa dyan. Sige, puro kaslik ka nga. Pila ka kayo. Bob!
Ayo ka po tungalig din po ay sugat kay. Oh, nando. Hindi mo niyo.
Papabuhat lang na yung papabuhat ng lalagyan. Papabuhat sa daga. Hindi nga sa dito. Kada upuan. Nakikigil.
Ano naman?
Louis